Dapat nang tanggapin ng mga government at private office ang mga birth, death at marriage certificate na ini-issue ng Philippine Statistics Authority kahit ano pa mang petsa ito inilabas. Ito ay matapos na mag-lapse into law ang panukalang batas na nagtatakda ng permanent validity nito. Mula sa Quezon City, may report si JP Nuñez live. JP, kailan magiging epektibo itong naturang batas at maging yung mga nauna nang na-issue na certificates bago ito maging batas ay masasakop ba, JP? Aga magiging epektibo ito 15 days kapag na-publish na sa Official Gazette of the Philippines. Sa ngayon, ganap na ngang batas ang Republic Act 11909 o ang Permanent Validity of Certificates of Live Birth, Death and Marriage Act matapos itong mag-lapse in law. Ito ang panukalang batas na nagdedeklara sa permanent validity ng birth, death at marriage certificate. Layo ng batas na ito na tugunan ang concern ng publiko kung saan may ilang mga opisina na hihingi ng bagong mga dokumento na nai-issue sa nakalipas na 6 na buwan. Naging dahilan ito para lumikha ng impresyon na 6 na buwan lang ang validity ng mga dokumentong ini-issue ng Philippine Statistics Authority. At kung minsan, nagiging dahilan din ito para sa ilang mga Pilipino na madagdagan ang gastos, lalo na kapag nagre-request ng panibagong mga dokumento. Ayon kay Senator Bong Revilla, malaking benepisyo ito para sa mga Pilipino dahil hindi na nila kailangan ang dagdag gastos dahil ang mga dokumentong hawak nila sa ngayon ay hindi na mawawalan ng visa. Batay sa batas na ito, kinakailangang tanggapin ng government at maging private offices ang mga dokumentong ini-issue ng Philippine Statistics Authority o ng dating National Statistics Authority anumang taon ito na i-issue. Ang naturang batas ay isinulong ni dating Senador Francis Tito Pangilinan bilang principal author at ni Senator Bong Revilla bilang principal sponsor. Nauna nang nilinaw ng Philippine Statistics Authority na wala naman talagang expiration ang mga dokumento gaya ng birth, death at marriage certificate. Sa ngayon, aga, aalamin natin kung paano pa ito mapapakinabangan ng ating mga kababayan, lalo na ang mga nag-a-apply ng trabaho na hinihingan ng mga dokumentong ito bilang requirement. Yan muna ang ating latest live mula dito sa Quezon City. Balik tayo, aga. Alright, maraming salamat, JP Nuñez.